Hello mga kababayan, kaibigan. Welcome ulit sa ating YouTube channel, Nomer Vlog Buhay America. So ngayon is Thursday. So itutuloy natin yung itutuloy ko yung pagbabakod. So bumili ako kanina. Kanina bumili na ako ng picket or paneling dito sa ginagawa kong bakod. So galing ako ng Lowe's. So ito yung binili kong mga kahoy. Ayan. So ilalagay na natin yun dyan ngayon. Kung ilan ang aabutin ngayon kasi it's 7:30 na ng gabi. So tulad nga sa ako dito ngayon summer, yung 7:30, 8 hanggang 9 maliwanag pa dito. Wow! Yung pagtatrabaho. Pwede kang pagdating sa galing sa work, pwede ka pang magtrabaho dito sa bahay. So ito yung ginagawa ko ngayon. Galing ng work, and then tuloy ko itong trabaho dito sa bahay. So anyway, papakita ko ngayon yung paglalagay ngayon ng picket, yung picket fence. Sana makarami tayo ng gawa. Re-ready ko lang yung gagamitin natin, yung handrail tsaka yung screws. Kailangan yung screws natin pang all weather, yung para hindi siya kalawangin. Yun ang lalagay natin dito. So yun yung mga ginagamit dito, yung all weather na screws para kahit na umulan, umaray, hindi siya kinakalawang. Okay, balik tayo maya maya and pakita ko kung paano gagawin natin. Okay, I'll be right back. 2 hours later. Hello, balik ulit tayo rito sa aking YouTube channel sa patuloy natin ng pagbabakod. So ito yung umpisahan natin dito tayo sa dulo. Lalagay na tayo ng picket or yung picket fence. Ayan. So ready na natin. Ready na natin yan. So magsimula tayo rito sa dulo. Papunta doon. So ganito, le-level din mo yan para, kaya nile-level mo rin para alam mo kung straight siya. So kuha na natin siya. Ganito yan, dalawa-dalawa lang ang screw natin. So kailangan alternate natin yung minsan mayroon kasing may mga kahoy na pangit ang pagka kiskis nila. So alternate natin yon. Ipagitna natin sa itabi natin sa maganda, and then kailangan salit-salit para hindi magkakadikit yung pangit. Alam mo, sorry, wala akong pinapatamaan diyan. Pare-pareho lang naman na nasa tumitingin lang din yan. Pero tsaka nasa gumagawa. But anyway,
balik tayo rito. Kasi katulad nito, very rough, you know. Oh, yung kahoy. Hindi maganda yung pagkataba sa kanya. So, wag natin idikit siya sa mga katulad niya rin. Kailangan pagitnaan natin ng medyo maganda katulad nito. Yan. Maganda ang pagkataba sa kanya. At kumari, lagay natin siya sa dulo para hindi siya mapansin. So ngayon, ito, pakita ko. Yan siya. May tatlo na. So kailangan to, sa taas, lalagyan natin ng tali. Dito. Talian na, maglagay tayo ng tali. Papunta ron sa dulo. Para yung ito, sa taas. Para pantay-pantay siya. Baka kasi hindi natin napapansin. May mababa, may mataas. So kailangan meron siyang tali. Yun yung pinaka-guide natin. So gagawa tayo nun ngayon. Since nalagyan na natin. So babalik ako, maglalagay lang ako ng tali rito sa taas. Hello, balik ulit tayo rito. So naglagay na ako ng tali sa dito. Yun yung pinaka-guide natin. Dito. Malimit pas oras lang. Ang dapat sa isang. So, ang gamit niyan para pantay siya sa taas pati sa baba. So, meron tayong guide. So, hindi man perfect na perfect, pero may sinusundan ka ngayong guide. Yan ang gamit niyan. So, simulan na natin para makarami na tayo. Okay? Pasensya na kayo sa pagbibideo kasi wala tayong cameraman, so ako lang talaga. Aww. Kailangan lagi rin natin nilelevel para makita natin kung straight pa ba or tabingi na. And of course, hindi ko po yung commercial pero kailangan ko nito. Pampaboost ng energy. Five hours later. Okay, tinatay ko lang yung radio. So, ito ngayon yung ginagawa ko. Pakita ko ngayon kung ilan na yung or hanggang saan na yung natapos ko. Ayan. Kanina, nagsimula tayo rito. Sa dulo. Dito tayo kanina, sa dulo. So, yan na. Okay. Oh, yeah! Okay. Oh, yes, Daddy! So, halos kalahati yung nagawa natin ngayon. Tinira natin yung ginawa ko dyan. Nilagay ko na nilagay yung picket or paneling. Tapos sinisuwang ko ang tag-iisa. Muna. Sa taas, nilagay na rin natin ng tag-iisa rin. At sa baba. Yung iba, wala pa. So, para mabilis lang yung pagkabit natin. Ngayon, iskruhan ko na ngayon yan. Lalagyan natin ng screw. Yan. Sa taas at saka sa baba. Kasi puro gitna lang yun, nilagyan natin ng screw para tumayo lang para makita natin kung ano yung tsura nung picket. So, bukas bibili pa siguro ako. By Saturday, okay na siguro yan. Medyo tapos na rin.
yan yung makot na ginagawa natin ngayon. So, iskruhan nga natin para bukas konti na lang yung tatrabahuin natin. Mahirap kasi mainit na naman bukas. So, yan yung screw natin na konti na lang din. Ubusin na lang natin yan. Ubusin na lang natin yung screw. And tutuloy na lang natin ali bukas. Magdidilim na rin eh. So para hindi mamaluktot kasi pag naarawan ito, yung kahoy natin, mamaluktot yan. Medyo malambot talaga yung kahoy dito. So ito, tingin ko yung bandang taas. Pag-screw pala, naglagay natin ng screw. Hindi, ano, kailangan hindi siya hindi siya naka-straight pantay-pantay. Kailangan, sandali lang, ayusin natin yung camera natin. Ayusin natin yung camera. Oh no! Yung pag-screw natin, pakita ko dito, meron akong ginawa. Yan, parang straight. Kailangan, baba, taas, baba, taas, baba, taas, baba, taas, baba, taas. Huwag yung puro straight. Kasi pag straight lahat, yung kahoy, ang tendency nun, pag straight ang screw, mabibiyak. Tatrak. Dahil nga malambot yung kahoy dun dito. Ganun, salit-salit lang. Taas, baba, taas, baba. So, yun ang gagawin natin. Yun ang pag-screw. So, screw natin dito. Dito sa taas. Para hindi na siya gagalaw. At mamamaluktot. Okay, pakita ko dito sa baba yung paano ko iniskruhan. Ayan. So parang straight siya, di ba? Pero yung pangalawa dito na sa baba. Para salit-salit lang yung taas. Para yung agwat niya, yung screw, hindi masyadong malapit. Kasi kung puro straight lahat yan, kung straight lahat, hindi rito na, kung ba straight lahat yan. Yung kahoy, dito sa likod, yan, para sa likod, magkakrak yan. Kasi masyadong malapit. So, kailangan salit-salit. Taas, baba, taas, baba. Daddy.
So, wala na yung screw natin, naubos na. Bibili ulit tayo bukas. So, ayan. Okay. This medyo malapit na tayong matapos sa ginagawa natin na pagbabon. Kaya lang, oh, ang natitira. Ayan, konti na lang. Sinarhan ko lang yan. Tapos yung lumang bakod, putul-putuling ko na yan. Pag natapos ng ilagay lahat yung picket, fence, putul-putuling ko na yung lumang bakod. Okay, mga kaibigan sa babayan, papakita ko ulit ito yung susunod pang matapos natin. Again, sana lagi kayong mag-follow dito sa aking YouTube channel, No More Vlog, Buhay America. Ingat tayong lahat at mabuhay tayong lahat.